Kaya po, hindi pong retention policy namin, VP Henry. Opo. BOR approved po siya under Ayun. Resolution number 198 series of 2017. So, ini-implement ni din po ining retention policy na ini. Kaya, may baka po magkasabi po ang iba na dipisilon po talaga ang BSA na course po sa BU. Bako lang po sa BU. All throughout the country po. Correct. Dipisil man talaga. Sabi nga ni po kang PRC, tarong po ini. Ang licensure examination for certified public accountant po, tarong po ini sa pinaka-dipisil na board-related courses po. Opo. Ayun po, sir. Sa bagong policy po, sir, retain pa rin po yung grade na 85%. Ang nangyari lang po pagsalida duman sa retention policy is mas naging accommodating. Ibig sabihin po, kapag nabagsak po sa akin, kaya basta-basta pwedeng mahalin. Kasi po, nag-ipo kami additional na safeguard sa akin na pwede pang bumawi sa nasunod. Yeah.